So mga trip, ikot na naman tayo. Pasyalan natin itong bayan ng dating Pangulong Ramos. Tara, ikot tayo. So ayan, nandito tayo sa may munisipyo. Ito yung munisipyo ng Asingan. So ito ang itsura niya sa gabi. So puro ilaw siya. So may bagong Christmas tree dito na pailawan na ito kagabi. Dito yung Leticia Ramos. So ayan siya. Yan, Municipal Library. So ito yung Christmas tree nila. So sabay-sabay na pinailawan to kagabi. So mayroon pa mas malaki na Christmas tree nando sa plaza, sa pinaka plaza ng Asingan. So ayan siya. Si ganda. Nandito siya, ang itsura niya pagkagabi. So ito bayan ng munisipyo ng Asingan. So ayan siya. Diba? So, ikot tayo. Diba? Ganda. So government center. Ito yung government center, substation, police station dito. So ayan siya. See, ganda mga road trip. Ayan. So punong-puno siya ng ilaw. Tuwing Christmas lagi nila itong pinapailawan. So ayan siya. See? Yan ang munisipyo ng Asingan. So tara, ikot tayo. So ayan mga road trip. So makikita nga yun siya. Puro ilaw siya. So, parang kahoy siya. So dito naman pagpasok natin dito sa, papasok tayo dito sa Mayor's Gate. Dito siya, Mayor's Gate. So yan. Tara, pasukin natin ang Mayor's Gate. So marami nagpapapicture dito. So yan. Ikot lang tayo. Ito yung Mayor's Gate. So sa pagpasok dito, kikita mo si Jose Rizal. So ayan siya. So yan, si Jose Rizal. So gaya nga sinasabi sa mga vlog ko, lahat ng bayan mayroong Jose Rizal na monument. So pasukin natin itong People's Park nila. People's Park. So ayan siya, si People's Park. So pasukin natin. So meron mga bilin din pala dito. Belen. So ayun siya. Nandiyan na si Kuya Ino. See? Yan. Oo, hindi So, ikot tayo sa kabila. Dito may Christmas tree din to. Ito maliit lang siya. Para dito sa parang canteen yata ito. So ayan, ikot tayo sa kabila.
Gawid. Ito yung bazaar nila. So, bazaar. So, pagpasok mo dyan, yun yung bazaar niya. So, open siya. Hanggang mamaya siguro bukas siya. Overtime sir ah. So, ayan. Meron tayo dito. So, ayan. Sakto, daming tao ngayon. So, mas marami kagabi kasi opening nga. Lighting ng Christmas tree. So, ayan siya. Puro siya ilaw. See? Puro ilaw. So, meron pa siyang ayan. So, malalaking ano ba ito? Petals. So, puno-puno ng ilaw. So, ito matagal na ako dito pero hindi ko nakikita. To sino ba ito? So, ayan siya. Dito na sa taas ng sino. Yan. Siya pare. So, ayan. Drama. So, yan. Mahirap bigkasin. Nakasulat siya sa salitang Ilocano. Dito. So, ayan. Diba? So, ayan. So, ayan, karot, pag pumasok tayo dito sa Pitaka Plaza niya, so, makikita natin. So, may magpapipicture dito. So, ayan siya. Oh, may fountain. So, ayan yung Christmas tree nila na pinailawan kagabi. See? Ganda. May dito sa gilid niya, ang fountain niya. Diba? So, ikot lang tayo. Marami namamasyal. Ang oras natin ay so mag-8 na 7 oh mag-8 na sakto 8 na pala. So tara ikot lang tayo. Sinasabat ikutin natin itong Christmas tree nila. Ayan siya. Ganda, ganda. Ayan yung Christmas tree na pinailawan nila kagabi. Sobrang laki. So dito naman nakikita natin yung so ayan siya. See? Diba ang laki? So dito naman yung Belen. So dito sa gilid nito, nakikita natin yung Belen. Ayan siya. Ayan yung Belen niya. Ayan. Laking Belen ito. So yan sa parang nyog. Gawa sa nyog. Ay parang tela. Ano daw gawa? Ito ang team nila dito kasi parang recycle. So ito. Oh, ayan. Diba? So ayan siya oh. Tao din. Ayan. So paikot natin dito. So maraming namamasyal dito. See? Ayan siya. Ayan. Dito naman sa kabila. Yung natin may madaanan tayo dito. So ito. Ayan. See, ganda. Puro ilaw siya. So marami pa nagpapapictures dito. So dito naman sa kabila. Ayan. Yung mga cartoon characters. So pambata dito. Dito sa area na to puro pambata. Ayan siya oh. Puro pambata rito. Diba? So ayan. So ayan yung Christmas tree. So ang laki. Diba? Ayan, dyan tayo pumasok kanina.
dito, ito ang maganda. Wala siyang kulay, puro puti lang siya. So mayroong parang Christmas tree siya. So mayroong ito parang ano lang siya, eh. Parang net. O na nilagyan ng yan. Parang net na siya na nilagyan ng tawag dito, Christmas light. So yan siya. See? Ganda. So yan, ikot tayo. Ito. Kita mo. Maganda pa rin dito. Kahit saan ka pumunta, lumingon, eh talagang napakaganda. Diba? Galit siya, oh. Saka dinadayo ng mga bata ngayon. Ito kasi yung libangan nila sa ngayon. So, yeah. So, ay mga road trip, meron tayo nahanap ditong ayan, sino mga yan? Yan. Yan sa Raymart. Ayan. Mga batang citron. So, ayan, road trip, tanong natin konti. Tara. So yung mga road trip, meron tayong kambal dito. Ito, yung dalawang kambal. So ayan. So di ba? Cute na mga kambal na to. Okay. Ano, look alike talaga sila. Parang pinagbiyak na sibuyas. So alak siya ni Raymart, yung kasama namin sa Citron. So ayan siya, yung father niya. Ayan sila. Ayan. So ayan sila, oh. Namasyal sila dito sa plaza ng Asinggan. So ayan sila. Ayan, oh. Kaway naman kayo dyan. Oh, ayan. So ito ang misis niya. Ito si Raymart. Oh, ayan siya. Gandang lalaki, di ba? So ito yung misis niya. Ang pangalan ni misis mo, Juan? Raymart? Pangalan mo? Ang pangalan ni misis mo? Pangalan mo daw. AJ. So ito mapamangkin mo rin to, mga to. Mapinsan mo. Etong dalawa, ito yung anak nilang dalawa. Itong kampal na to. So ayan, oh, tingnan mo naman. Mahiyain lang. So ayan sila. So nagkita kami dito sa plaza ng Asinggan. So namasyal ako rito. So andito din sila. Ayan sila. Diba, tahimik lang kasi sila. So ilang taon sila? Oh, alam nila, 5 na daw sila. 5. Magkikinder na ano? Magkikinder, daycare. Kinder na sila. So, nag-aaral sila ngayon? Kinder? Saan? Dito sa North. Gusto ka pa umuwi? Kalawagan? I see. Gets ko na. So ayan sila, nandito sila. Pero kayo talaga taga dito talaga kayo? Ito si Raymart. Taga saan ka ba, Raymart? Bantog ka. So ayan, taga Bantog, tsaka taga Dupak. So dito lang niya sa Asinggan din. So Barangay Dupak tsaka Barangay Bantog. So malapit lang yan dito sa atin. So ayan. So wala akong makita kanina ikot-ikot ako, hanap ako ng makikitang isda, wala namang makitang ano, puro sarado yung fish pond, yung koi pond nila. So dito muna tayo, namasyal tayo dito. So ayan. Ilan taon ka na, Rimard? 31. Si Mrs. Ilan taon ka? Mas ahead siya sa'yo. Wala, yung interview ko na kayo para ako hindi na ako magtanong-tanong. So ayan, mga ka-road trip, namamasyal lang sila dito sa plaza ng Asinggan. So ayan, tara. So ayan mga ka-road trip, bigyan natin sila ng swordtail. Ito, swordtail. So ayan siya, oh. So mag-asawa na kayo, antayin na lang magkaanak yung anak niya, parang anak niya na rin. Sanda, kambal din yung anak niya. Salamat. So ayan. Thank you.
Swordtail yan. Ay, wala. Bigyan kita ng pagkain bukas. Kita tayo dun. Para pagkain para dyan. Salamat. So ayan mga ka-road trip. So bigyan natin sila ng souvenir. So ayan. Sa hanggang sa muli. So ayan mga ka-road trip yung bibingka. Special ba yan, Mark? Ito ang speaker. Ate, special. So ba mano? 30. 30. Man mga piraso yung 30?